tayo hindi na mapa. Namun na ang bukling ha mga pagsarang sukul na ito Allah subhanahu wa ta'ala amuin bang mga upamakun sa sakatan ingkitan niyo manusia nababahagi siya ingkaiwanan bang niya kakitaan ng mga sasakatan biyan kapalayan na lang yung super peri dumatong na lang yung package ko rin nga Saudi makuyag siya yan na lang dumatong na lang yung kakasig ko uwi na lang yung nag-vacation tamikyan ingkitay sa manusia aming mga sila bariman dumatong na yung bulan Ramadan manusia sa kuku pasal ingkakuyakan nila dumatong na imbulan aming pinakamahal at yaahal kasi ng Allah subhanahu wa ta'ala asaman na kauna asaman simbanong Israel aunday ha mga kisati ko wadaran na to da pagkarungukan aunday ha mga duwag tay manghud ingkaunan sintua ini dua sila magtay manghud biyaman sa pantun biya sing kita biyaon long niya mag daratong datong na bulan Ramadan ahay kaka ini imyan na sa manghud niya kanya bang mga biya katulong niya kakaalong niya masuk na long yung bulan Ramadan subay kita long yung magsadya na nang kasuhulan biyolong tayo mga magtay manghud kaalong niya long niya kuwan long niya kumpas mo long niya kausan mo kita kuwan subay kita long yung magtakaw nang sila ini long si manghud pamakulang akan na bang imano siya makatay manghud ataw akan makalumbang panon pamano siya amin biyari sabing kakahinang niya nag-iibadat pa Allah Ta'ala on time amo niya magpatumtum ka ni manghud niya long si manghud pamakulang niya kakaalong niya pagdaratong na long yung bulan Ramadan subay kita long yung magsadyan dahil doon man biyan long si makulang pamanghud anong ibunal kaulong niya sartain sila ini siw taka asawa imanghud iban si makulang sumakaw mayroon anak di matong man imbulan Ramadan dasing kato biyawang pilay adlaw rakuman nagdura na sila nagsambahayang sartain kaasawahan nila amura nagturong daysap miyakat daysap kanila pa masjid magsambahayang pasaling kaunan sin mga manusia ini biya sinamasa na kauna yung mga manusia zaman sin mga Banu Israel biara sin mga kasuulan biya sin kitabiyaon amin lang niya Muslim asi us sumambayang bangbayaan us sumambayang na isa bangdi na isa bayaan biya ting kaunan sin manusia amasan na kauna biya magkakayat dewan sin masa na tubiyaon nang isa sumambayang nga kulong niya pasaleon nung yung body ko atau mag-active kulong niya MSA pasilag tulungin ka dayan. Ha? Mangkay muton? Nuspiyat tuman. Di matong na yung bulan Ramadan. Nagsambahayang sarta nagpuasa. Sarta timindog sila simpagyanon sin Nabi sallallahu alaihi wasallam man kama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Bisan sab kita ini timindog da kita para kala si udalom kasigpitan na tawasuhan asupaya jama daw hatta inyon. Tutungbasan irihil simbosta irihil sing kakasita biya di na bang imano siya magbukon payaon boss pa simbosta magdihil ka tutungbasan wayroon na makaliw tungbas atawakan karayawan buat balengkan tungbas ding Allah subhanahu wa ta'ala doon man na bulan Ramadan sambil au punta na nakaubos man in bulan Ramadan hinay-hinay na sani kakalong singkwan miyaling di maikod pagkita biyan si manghud aw natod suy-suylong niya ang mga biyakati ikamulong niya di na lang niya magpakakari pa masjid nasusay manghud akan na bang imano siya lang sinabi sa alaihi wasallam man lam yahtammu bi amril muslim palaysa minna aro kayong riwayat lang yan palaysa fihim nasusay manghud kaya ito niya imakulang niya bihan nung niya ka di ta nakulong nga pagkakitaan lang niya masjid kaya malahang nalong niya nalong si magulang makati ko walong niya manghud
Busy na lang niya kita. On time lang niya, di na ako lang magpakawot jamaa. Na dakdakan ko na lang nga riya, ay. Paranta. Di na to siya magpakasambayang on time. Sa pasal si luman niya, pamanghod niya. On time manghod niya na magpatumtum kanya. Naka na lang sinallahu subhanahu wa ta'ala, waman arada an dhikri fa inna lahu ma'isyatan danka. Isyusyu, amin mga sila na naikuri. Apanumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutuod lang sinallahu ta'ala. Intong baskin na sinallahu ta'ala. Kasigpitan. Lang yung Muhammad Ali asabo ni. Yung kasigpitan lang niya, iparatong si Manu, sinallahu ta'ala pamano siya, nabaki siya pamagduwa. Hari hawi pa siya, iban halong pakubulan pa siya. Ni Manu siya ini, dahil hindi pa siya hawawasin dun niya, piyananam na ka na sinallahu ta'ala yung kasigpitan. Dahil doon mambiyan, sambil maglulukay, kaunay sabdi matong suy-suy pamanghod niya, sambil yung kaunan lang yung kaka mo. Di na lang yung magpakasambayang on time. Na nasusay manghod. Pasal inasawa niya, magbakay rin sabi man sinasawa si makulang niya. Sambil kiat to niya riyan, babae nagbalik. Nga kaalong niya. Ay, sambil kiat to niya babae, yung kaunan to'y kaka niya, hayagad daplakan pa riyan, nagkukuhan simbangka niya. Langsung niya laol. Lang niya ka, kaunlong niya di matong na isabi suy-suy ka ako. Bukunat kuno lang niya din ako lang yung magpakakat to pamasid. Sambil lang niya on time siya magpakatinggal na ko kuno lang niya wakto. Nasaburay sa bang mga biyakat, nabuburidoy ka. Alalong niya. Pasari na ba kulong niya? Ingkay mo lang niya, kay mo na. Nabukong kay mga bisaray ni daranta pagkarungukan. Alam sintaw pa ulata. Kay mo na lang niya, kay mo na. Dumalil pa. Yanon pa ko sinsural kapiron lang. Lakom dino kumulya din, wala billah. Na kay mo lang niya, kay mo lang niya, kay mo na yung kako-kako na dirasakan lang niya pangasuhan lang nga sinibadat mo. Ibadat mo lang niya, kay mo rin kako-kako doon. Sabuyas doon. Ibiyat tuman, yung kaunan niya, sambil hambuk masa, di matong natuod na sakit kaka niya. Sambil hindi matong nasuy-suy ka niya, nasakit lang yung kaka mo, bisita si manghod. Harit tuman siya biyan, bisita ni magulang niya. Hawak to timuktok na siya paway. Mangimparasan si magulang. Longya ka, longya di matulongin suy-suy ka, ikaw kuno longya bi limamma. Long si magulang niya. Uto longya panginduaya kulong niya, bang mana kulong niya, makabalik dalong niya papag-ibadatan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dalong si magulang, ayong si mangud, uun longya ka, insyaAllah. Panginduaan ta kulong niya pa Allah ta'ala. Sambil, unang bukmasa na isap, magduruhon yung sakit si magulang niya. Hawak tuman na bisita nagbalik. Hawak tuman sung na siya sumud pa kay kumuktok na mga tao po. Kaya rumukan na siya si mangud niya, ay magulang niya. Long niya, ukabi kuno long niya pakipasa, walong niya lawang long niya, pakarya walong niya mangud ko yan long niya pataas. Along niya, dam di kulong niya makuhan long niya singkahalan ko ini. Kaiba kulong niya tubig, busuk ya kulong, ibang kulong niya para saan na namon. Biya kulong niya masunog na long niya, mapasok long yung ginawawaran. Namun niya pimpagyanon si mga ulama. Diya sinaki mo ang madali asabo ni imanu siya, dahil di pahadun ni paratong na ka na sinallahu ta'ala, hindi ang mga kasigpit-sigpit ka mo. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isyatan danka. Long biyan si magulang pamanghod niya. Long niya uto. Kariba ko long niya. Kita ba long niya nasawa ko inilong niya. Di ako long niya busukan long niya sintubig at tawakan tawangon. Yari ako long niya sa pantun na susunog. Pagsakat man biyan si manghod niya. Sarta kita na isa pinasawa si manghod niya. Long niya hindi. Kariba ko long niya sakat long niya paway. Kariyang ba long niya hijab mo yan long niya. Ang buksan long niya may nang sababan long niya ikahig long niya. Simpasok din nga ginawaran ko yun. Nakan na lang sinallahu ta'ala, libasut taqwa dalikal khair. Da ako ni kayawanan kawawayihan papagturong noon tayo magturong biya imo. Oh, yung pawawayi mo, naghihijab yung pataas. Oh, yung panganal na tiupsya. Iskini pa sa matsimbadi yaon, la hawla wala quwwata. Nabiyan tuman sa bilong niya, kariba kulong niya. Tawa nga kulong niya, kanimano siya.
Bang siya paratungan sinallahu subhanahu wa ta'ala kasigpitan kabuhi din lipa doon niya pasigpiton ng kabuhi. Nasambil, mangimano siya isabilog na siya pakulam singkubol. Kabinsanaan sumilaw ang imano siya. Makapamong siya. Biya sinaayat sinallahu ta'ala suratul Zumar magkulang maglabi. Ya hasrata ala ma farratu bi dambillah. Kabinsanaan din amano siya bang siya ilun na palam singkubol. Imamong siya lang niya. Ya hasrata ala ma farratu bi dambillah. Nalumpas ko sa jalong kabuhi. Amin kabuhi dinil ka na sinallahu subhanahu wa ta'ala din di pa siya babawsin doon niya. Sambil nasa alam singkubol siya, alam singkubol na siya, mangindua siya pa Allah ta'ala. Pawali kung sadya siya maripawawsin doon niya, di na siya makawali. Kuya rapat. Nabiya sinakinang dumiyon lang, makita kita mano siya, abang siya rin dito na lang. Yan na lang yung ikuan. Gimuwa na lang, ni mano siya makuha. Kasuisuyo daw lang niya, tabi ayaw lang niya, tuwan pangguwa, atawakan. Muno ba yun? Lutaw? Mamuga imano siya lutaw. Sa on time, matali niya raway sa piya din ba mga pimay ng lutaw? Mamuga imano siya, may nang lutaw, mamuga imano siya lutaw. Sa on time, kalupan si mano siya, natali niya raway sa piya din ba? Mamuga raway sa bako, mga ako'y may nang nalutaw. Wala dubila. Nauna masana kauna, hambog din ha mga asaman sin tabiin, bang tabit-tabiin, yung kami nalupa. Yung kaunan sin Sheikh ini, bang siya, rin nasapot na muna dalaw yaon. Bang siya sumud na biyan pa masjid, tiap-tiap sumud siya pa masjid. Nakitaan si mga murid niya biyan, nagtutuo na sa jain luha ni si Buda sumambayang siya pardo, si Buda sunnah. Mapasa na sa jain pungot niya ang tayo, sambil tumupa karpit biya na tawakan, yung tumuran niya mabasa. Sambil, aunang bukmasa, mag-uwi siya sang bahayang puas pajar, diyahan siya sinambok murid. Yun, walong yung paginawa singguro ko ini. Ang bukmasa, pag-uwi niya na mambiyang paway, yurol siya si murid niya. Pagkat niya paway, bukun siya harap magtoy palaumbay, sa umarap siya patay kung simbay niya. Pag-aun biya sa pantulungag din dito, liulungakan niya biya ating bahay niya, biya sa pantuninangan niya biya lakad magtiban singkubol. Pagkat niya, umarap siya palaum. Kana naman niya, amuning katumtuman nin ayat yato, ya hasrata ala ma farratu fi dambillah. Biya diin na alam niya bang ini, tambulon na. Amin, wayroon na hangin sumud mong kay mo, amuyating kabukaan niya. Akan naon time mismo si masambahayang na siya, intaas na si level, si pag-iman nila, tumangis pa sila patukan. Kaya diin ba, katubyaw, muna kami yan. Kung pasta kaya na ba, impaso dito, bisan sadya paso din dito, tumaas sadya 46 degrees Celsius, magkisian na kita simpaso, ya din na ba pinagkadyanam. Atawa ka na laom singkuhol, bang kita hiluon na matupalaom singkuhol, pwero na lasa tabi, isang pabiyadiin nila sa kato, si Mano siya, pinakakalasahan taon tayo, magputahan lang. On time, manay kurira rin kato. Nakanay mga Mano siya, kanaba sinayat sinallahu ta'ala, kalupahan nila on time, makuyag pa sila, bisan sa bakoy nila may pag-ibada, ito'y pagsambahayang, kanaba, manay kurina sila, mataas ni sa vloging gadjik ko. Ang dalawang nga position ko. Ay, ang dalawang nga usinlat ko. Ay, ang dalawang yung mga asawa ko yun, nag-school, private school pa yun, sila yan lang niya. Tama, indamer sabi ni, dumadlaw na lang yung magsambahayang, dumadlaw na nga magsujud yung mga Mano siya, yan, bisan masikit lang yung pagkaon nila. Naka na lang sinullahu ta'ala, palamana sumadukkiru bi, palamana sumadukkiru bi, patahna alayhim abwaba kulla shay. Tagkala lang yung Mano siya, kaya lupahan nila na yung patumtum ng Allah subhanahu wa ta'ala, piatumtuman sila sin Quran, piatumtuman sila sin hadis, patahna alayhim abwaba kulla shay. Yukap na muna kanila yung katan, kalawang-lawangan sin pakaradyaan. Hatta parihu bima utu. Na sambil sila kiuyakan na sinakinamukan, kita awalong niya, bisa na po hindi makibadat. Mapasag pa sila magibadat din kamo. Matawd day sa biniridjiki ko, tas penggadji ko rin kanila. Colonel pa ako, General pa ako, Attorney pa ako. Hatta pariho bima uto na.
Sangga sila long yakyukan pang unindihil na mo kanila. Akad na umbagdatan faidahum mublisun. Sambil dumatong imalakal maut, kawaan sila kabog. Hindi makapagtawad pa Allah Ta'ala. Na, biyad to. Akan na, biyaong biya katutan, iwang na to kira-kirahon. Akan na lang yung marugno katab nga hasibu an pusakum kablaan an tuhasabu. Wawazin wa malakum kablaan tuzan. Bista-bistahan yung long yung ginhawaran. Pag bista-bista ta kung pastawa. Ibadat tayo ni kaliuntan na ba mga inabarugno katab yan. Ay, marugno katab, hawak tuman siya miyatay. Aming kiarugsuan siya si mga majusi. Ay pagnanan niya bulo-lo. Pos salatul pajar, nag-iimam siya. Amin na waktu na siya rin doon biya, nagkukulang na, dahil doon na nasawa niya, dahil doon na anak niya, dahil doon na anak niya, makulang ni Abdullah ibn Umar, iulay na siya biyan. Ya bulo-lo, dahil hamanga, kawarij, bulo-lo. Bukun sa lo pearl ba yan? Musa. Ya bulo-lo. Kaya rugsuag siya, dahil doon man siya biyan, na-imagine ako no. Yaw na nadyajagjag intiyan, gimuwa ilungun-lungun, nagaton na dinduko. Ano ba yung para sa hanta? Sumukat pa siya, kain iwa kulong niya tuwig. Sumambahayang ako. Kaya tinggalan kulongin sa bahayang, maluman ako lang yung malupatukan, kaya tinggalan ko sa bahayang. Di mo inuwa sinanak ni Abdullah ibn Umar. Grabe lang yung taas lang nga si level siniman sinama kuin. Bukun ka lang niya kalasahan, aulong niya hadis si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bang mo di kakausan nagtitindog, sambayang kau naglilingkod. Bang mo di kakausan naglilingkod kaidan paaladan big. Bisan nagkukulang, maluman ako lang yung marubno, katab sumalok patukan kong pakahuy ko, in sumambayang ako kanya nagkukulang. Kiyawaan si anak tuwig, nag-ail si mambahayang patukan, timangis inanak ni Abdullah ibn Umar. Bukunin kaya tangis ang kulong Abdullah ibn Umar pasalong niya, yama kumapatay na. Atawakan niya, kulong niya mapatay sa inkiatangisan kulong niya, magselos ako sin taas, sin level, sin iman niya ko. Taas. Magselos ako lang sin level, sin taas, sin iman niya ko. Biyak tuning kahalan nila. Bangdum, di matahadjud pa sila patuhan. Bangadlaw, yatto sila niya manawa pagdiharan sinallahu ta'ala, kasi nadyaman niya Harun al-Rashid. Yung kauna ni Harun al-Rashid, ambok siya din mga khalifa zaman sin Bani Abbasiyah. Ang kataon magjihad, ang kataon siya mag-hajj. Yatukad to, magkulang maglawi. Hawak tuman siya nagkukutba ambok Jumaat biyan. Natay magtubo ni masjid nila akato biyaon, aircon pa. Ay, sa ibang papolo ta aircon pa, ibang pasadyada ta. Sa imano siya, ang tayo magreklamo pa sumambayang. Zaman si mga sila nakauna. Ambok din ang mga tabiin. Pagsujud niya, nakutkut singa. Akrab, intuktuk niya. Kalajangking, nakutkut na ikaw. Isa makutkutaw, nambok bakay na mo dito turunan. Time na mo panangadji. Yung kakulitan ni Mahmud, amin ni Mahmud al-Lama yan na Madina. Imits, nagsasambayang sunnat. Piyatay niya biyan electric pan. Patay unta na walong electric pan. Auliya na sinilong image ni di pagkutkuton sinilam. Namahilam magbiyan na sa J-Mids, sang bilyaraking sambayang gastulan. Nahat sa dahilam. Yadiin na bahay makutkut ko sing karajangking. Hawak tumambiyad to. Sumujud sila, nakutkut pa sing karajang kato biyaw ni mampapulot ta. Allah tatakab bariha ni Adam on time di pa sumambayang imano siya. Bukunat magtakabur papagkahin niya mano siya, mismo patuhan niya magtakabur siya, di pa siya sumujud. Nabiyat to, Harun al-Rashid, nagkukutba siya yan. Sa una to, sa pantun, mga andum biyan, ng mga biyakato, sung magulan, o siya gabon. Tapos nagkukutba siya, kita niya yan. Long niya, amtiri hay to shiti, pain na karajaki sayo malu alay na. Magkulang maglabi biyat. Yakolong niya, mga biyak katugabo na tawakan ulan na kolong niya. Pauka na lang yun, ununo pakaradyan. Hauno-hauno na kolong niya mahug. Sarta lang yung pakaradyaan yan lang niya, magbalik na marikamo. Biyati Muslim ang masa nakauna. Sa biyawang kato,
mismo kikita tanan yun, on time mabuwa pa kita. On time maluman pa kita. On time mismo in magpatumtum kita patay manghudda, maluman pa kita. Na zaman sin nakauna. Zaman niya Yalib na Butalib. Pagbang na yan, zaman niya nagkhalipa pagbang. Way din ha mga mano siya, hajaman sin Hamadina, inwayro in mga kausukan na lombay. Pagbang, limiwot Yalib niya Butalib alom singkaw mo, nagdarasin puddang niya. Aw natudang bukmano siya, kita niya. Tiap-tiap magkadto siya, kakitaan niya nasadya. Abay, aw nasadya rison dan simbuyad to. Sambil magkulang maglawi, ikatu, adik katu kita niya biyan. Way na siya mga biyak kato biyon na palampas kaya ni manusia ito. Sambil pasal sing kakitaan nila, kau sindugo nila magkitain ng maasiyat. Sa bukuning kahastulan nila tayo mangud nila, at sa aming kakahinang sintay mangud nila, kaya niya. Pa niya? Yan mo. Illa, sambil nabasa na yung ayat namin yun. Illa man tawalla wa kafar. Payu'adlibuhullahu adhabal akbar. No. Sambiling kaunan niya, biyadto, sa zaman nila na kauna. Nabiyawang kato, bang matatbig, ma-apply. Indawlatul Islam yawla, matawad kamasan, kapuan takikan mo. Mismo maray, kita niyo. On time pang ito makusok na sa ininiman ko. Sa on time tayo mangudtabihan, bang mga malasa kita, kapatumtuman tayo mangudta. Wayroon na sa sarayo-rayo, bisara ataw kanila laongan, inkay kaya na, intay mangudta, pagkita tayo, bang mga kuwan nagkabad-kabad na siya, nalamaon na chance ko mag-deal ka na ni Dawa. Sabi yung katumaluman kita, sa bang parakala westernized, ataw kan jay ni, ang pari lang mo, nag-deal na lang mingkuan, ha? Uno ba yun? Legal wife. Nagkuhan lang ni Adrian, ha? Pasal lang ni Monica. Yan, la ilaha illallah. Updated. Ipagdawa pa tayo manghud niya, ang kaalag si legal wife. Sa on timing kita lang niya, zaman lang niya kay Khadija. Zaman lang niya si Rasul alayhi wasallam. Zaman lang niya, uno ba yung sacrifice yung mga sila sa Habiyah. On time, kaya nga tansing kayo ba ng isu lang yung Muawiyah, isu yung Ikrima ini, isa lang na Abdullah ni Umar ini. Isu ba yan? Nambok din nga mga problema sing kita yan, bang mga parakala, tarik at tawakan, din nga mga kangan-nganan si mga sila nakauna, kita kaingatan. Si mga asara mo basiri na piljan, isu na ito. Di, sa isi lang yung top 10 na FHM biyahon. Kaingatan, la ilaha illallah. Isilong yung hang sibiyaon. Kaingatan, sabiya din, isiwain hang sa masa na kauna. Di akan dadulwad sa inya to, ha? Bangkaw kaulinan niya maray, malamak kaw silawal ang muto. La ilaha illallah. Imbasak nila, hindi aliyab na Butalib. Nabang musuy-suyan biyaw yung pagkaimun yan lang yung magic. Magic. Ma-ajaib kita, pasaling kita ta. Hercules. Yung kita ta, pinakamakusog tao yan, ang ta, the beauty in the beast, Wolverine. Sa bang takakita naman sa nakauna, isiwaha yung mga manusya, mas lami masuok pa Allah Ta'ala. Isiwaha, imampuas din harasos sallallahu alaihi wasallam, siyabot sin Allah Ta'ala. Nakan na, namun yung ginhawaran nam, yaw, magdaratong ninulan Ramadan. Ayaw kita niyo, tumakad na sadya, sambil mag-goodbye na sa bulan ini. Pag-goodbye yan, mag-goodbye rin sa kita. Dumatong yung bulan ini, uno ba kain tiyatakamata? Bisan dumatong yung kalasam mo, tiyatakaman mo, sunflowers for you, my love. Ato, supaya kumug sa simpangatayan si Manu siya, kialasan mo yun. Kata ninangon mo, supaya dya, makawa mo matamis mong oo. Ha, bukon ka hindi mo. Sabi ito. Supaya diin nawang Tuhan mo. Amoy nagdihil kayo mo pangita.
amin nagdihil kay mo pang dungog. Karungukan mo, along mo inyo, tinguglong mo helikopter, along mo inyo, tinguglong mo sinanak ko. Along mo yung color siya, yung taon, ni amating Allah Ta'ala, piyon mo na yung mano siya, dahil di ababusin doon niya, may makaprovide mata. Pila colors, imawanding tayo niya, kaya nga tamo yung red, white, and blue. Pula, puti, idum. Kalas, kaya nga tanta. Napiyon mo na yung pinakamaingat mano siya, di ababusin doon niya, wero makahinang mata. Amin, biya tuji, biya panjarisin ng Allah Ta'ala. Na, imano siya, biyato na, dirihilan siya 5. Amang mo biyahanon? Hindi, mabiya diin babang 5 tayo, di biya panjarisin tuwan nagbibiyan ka, tan, pag kumkum mo, makaliw. Pagkawa mo kabsar yan, makaliw rayang, biya diin ba 5 talala. Akanin Allah Ta'ala, laysa kamidlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Sa imano siya, dihilan ni amat sinallahu ta'ala, dihilan sa rayaw-rayaw parang busumbang payaw sinallahu ta'ala, untay manay kuri pasilapan nitong Allah ta'ala. Wa man rada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka wa yawmal qiyamati nahsyuruhu a'ma. Among sila adlaw kiyama bangunon sila sinallahu ta'ala a'ma. Ya laitali ma hasartani ya'ma wa kuntu basira. O Tuhan, kung may talong niya na ko inibiyangon mo rin di na ako makita. Hawawasin dun niya ini. Hawan dito pa ako dun niya. Kikita ko inununo pakaradyaan katan. Naon sa undihilan sila sinulaw ta'ala. Mata, pangita, pangdungog. Yusal nila habukun kawayan sinulaw ta'ala. Walakad darakna li jahannam kathiran minal jinni wal ins. Biya panjari sinallahu ta'ala, tawakan ipuun sinallahu ta'ala. Ina pinarka jahannam, dengan mga bangsa jin iwan si manusia. Lahum qulub la yafqahuna biha. Dihilan sila pangatayan, wala nila yusal. Manumtum pa Allah ta'ala. Kasi nakisinallahu ta'ala alladina yadkuruna Allah qiyama wa qu'uda. Amin mga sila nanunumtum pa Allah ta'ala simula nagdilingkod sila tawakan nagtitindog. Yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Masya Allah. Kaya tawa magpapanjari langit biyawon. Maray isa bang naka 3D yan maginang kauno-uno kawayaan mo. Biya mga avatar. Pakay ng pakawa. Kaya mo yan. Atawa uno-uno na. Sabang parakala langit, di mo kakausan. Alladina yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Na imano siya aming katumtuman nila biyadto. Sa imano siya magpanaw na sadya dahil di hawawaw singgumi. On time di nila katumtuman yung panumtum pa Allah Ta'ala. On time dirihil na kanila sinallahu Ta'ala. Katan manay kuri pa sila panumtum pa Allah Ta'ala. Lahum qulub la yafqahuna biha wa lahum a'yun la yubsiruna biha. Yung mata dihil ka to sinallahu ta'ala saluntaw yan pag kamera pabukun marayaw suma balong mo 360 na ipasumpa nabiya din na baha bangsaw pa maimano siya dirihilan na biya kaya nga tantay pakaradyaan, ununo katan, kikita ta. Aun tayo, di pa mahunal si manusia. Hadlaw kiamat, pangasuhan. Pangasuhan ni mata, pangasuhan ni 5. Hadlaw kiamat, banganon nakita sinullahu ta'ala. Ayat sinullahu ta'ala, yung surah Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim. Adlaw kiyama bangunon ni manusia naka-plaster tampanan din si mutta. Nabisan sabden di biyan utangan adya mga duct tape in si mutta biyan ang kajam di ko pabisarahon sumakit na. Adlaw kiyama wa tukallimuna aydihim. 5 tanay magkuwan. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. 5 tanalong sila na iusal mo yung pakay nalong ipiyang ulin pa bukun marayaw na ilahin lulali mat sa lagu-lagu 5 on time butangan tapaw yan pamanikuran pa masya Allah
La ilaha illallah. Magpapakambiki bilo. Nasabot mo yung belo. Pag kita tayo yan, lingkat silima ko ini. Ay, lingkat silima. No, hindi, nilima na. Bukon sa ini malingkat. Sa noon tayo kingatan, tabi din na mamang lima tayo ni sambat niyong kay natupad. On time pag marimang pagkatabi ang mga kapudyot ko, nun di masagaw. Makaliw yan. Pangasubukan ini katan. Yun, lahayog siro na biha. Walahum ahadan. La yasma'una biha. Ulaika kal an'am. Matata pangasubuhan, indo atay ngata pangasubuhan. Piag usal baha paguno ini. Piag dumog pa Quran. Piag dumog pa mga hinang marayaw. Piag dumog sin arman sin Allah Ta'ala. Piag dumog sin hadis sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi adi mong piag dumog pa mga music. Noon karungukan sa gym music, yung majugjug na yung pangatayan. Nabiyadiin na ba? Imano siya, bang niya karungukan yung mga deng mga parakala at do, majugjug yung pangatayan niya biya. Namasa nakaunay, yung mga mano siya, masabot doon kanila yung ayat, kasi na yung nasurat at tauba, majugjug yung pangatayan nila. Ano ba yung ayat dito? Wajilat qulubuha suratul Anfal. Wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Nabang nila kadungukan ni ayat sinullahu ta'ala majugjug yung pangatayan nila. Nabiyaw ka to. Hindi Imam Sudais nabiyanin nag-imam alhamdulillahi rabbil alamin. Lumabay sa dyan, kaliwal. Masya Allah. Nagsusujud pa yung kaiwanan, lumakad pa yan. Ating on time. Dito na lang. Nakaminsan, nang bukwak tuwing na muna ngayon ng overtime. Doon natuod ba? Nakanimano siya ba? On time, mas mabukwak pa siya pagkay na rin simpatuhan. Nakaratong na yan. Naglaway haram. Yan natuli mga surta. Yung mutawa. Siya ba? Kano yung salon? Nagsasambayang sila, pakain ka mo. Ikaw na. Salo. Sabi mo yung nagpakaulo yung kayo ng salo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Najugjug yung pangatayan. In time, kita magpanaw kita, tabi ang mga kanan sa sakatan. Aw niyo nung taray kuwan, halusin tanaim. Kahapa, magkaikama. Majugjug yung pangatayan ta. At ang mga asambuangan, pararakan kita ng motor atau sa sakatan. Unong nga palaw yun na sementeryo, talon-talon. Yun nung in LTO, magkawalaw nga license, majugjug yung pangatayan simbuwa. Sa ibong matiniwiyaon, masabot ka na ayat sin Allah Ta'ala, hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam katawahon pa. Tawon pa. Baitaan mo yan sing kabinsanan na lang mapinakadyan lang. Kaya magduwaro ka pimano siya. Baitaan mo yan sing kasanyangan na lang sing sulka. Sanyang rin sa kita lang nga hindi matod na ba lang nga lang sing sulka. Mga nagiin ng Jenny na, ilan na Muhammad Rasulullah. Hinangan lang yung ginano mo. Biya to. Biya marainin waktu. Yari ni na Syekh. Ang bukon naman. Kaluman sa ini ka Syekh ini. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi. Yari pa yung latuan, Oms. Nasabot ko siya yun. Syekh? Biya. Long nila ini na biya. Sayang ko rin waktu. Alhamdulillah. Hindi na kita rin nagbang na asal dayaring guru na to kalasahan na talusun niya rakuman asal da na dahil mga sarayaw-rayaw amuin mano siya magtipon-tipon maglingkod-lingkod magbisarasin payroon na sarayaw-rayaw kabtangan bisarahonin
kababayaan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Akan na, dong si ambok siya, bukunlong niya in, pagpatumtum suway sadya, mga guru. O bisan mga nagbangon. At agkala, bisan long yung patumtum yung bukon siya, magtafsir, maghadis, at agkala, manunjuki, magkumpa at pamano siya, inyong matawag siya patumtum. So murah-murahan, di nagsakitan. Pangumbisara ng walang imam muna. Sisod mo kami pakamangapa na subhanakallahumma bihamdi. Subhanakallahumma bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan. Paano siningkuhan ko yan? Bluetooth na yung Kuha ng timbang.